Okay. Wait, let's get some plate. This one. Careful. Ako din ganyan ito. Your plate. Alin? Okay. There. Dito ka, Russell. Wait ka, tapos mapang syrup. Gusto ko strawberry. Strawberry ko. Okay, ganyan. Ano? Liana, what do you want? Which one? Waffle? This one or this one? Nag-alarm yung phone mo. This one or this one? Oh. Hindi ko ikakat yung waffle. Tatay po. Ayun eh, butang din eh. Wait, shot ka ba? Sharp yun eh. Russell? Ayan pa, oh. Yummy? Naka-white sugar? Ay, brownie. Gusto yan na lang. Ano? Yan na lang. Tatay po. Paano mag-dance? Ano dance? Dance ni Rihanna. Dali, dance, dance, dance. Wow. Good morning. Babait. Go. Okay. Yummy? Ba't nawala yung... Yummy. Sorry, JJ. Okay ka natin. Sinukmani. Soon after. sa kadaugan sa atong Ginoo. Sila ng maraming biyaya, dahil sa buong pamilya, akses sa trabaho sa mga negosyo, nilayo niyo po sila sa mga sakit, bigyan ng kalakasan at magagandang buhay, kasama ng kanilang mga pamilya, mga anak, tulungan niyo po makapagtapos sa pag-aaral, sana po maabot po nila ang kanilang mga pangarap, lumalaking mga batang mga babae, samahan niyo po palagi at proteksyonan niyo palagi sa tahanan, ibigay niyo po sana ang kapayapaan at magkakaisa ang buong Flores family sa may sakit. Oh no! Shoot na, shoot! Shoot mo na! Ay! Go pa! Lahat yan! Kuya ikaw! Lahat! All of them! Okay naman na. Shoot mo na lahat. All of them. Okay, let's go. Yeah, nga, ang ganda pa naman ng ano. Ayan na.
Eric. Tatay, kung ano kinakain ng kalabaw. Ayun, nasa loob ng bahay. Sa loob ng bahay. Sa loob ng... Hawakan mo muna. Ayun yung malaking kamay. Ayun yung malaking... Yan na, oh. Sabi mo, lumapit sa'yo. Mamaya maiputan tayo niyan. Whee! Russell, Picture tayo! Picture tayo! Mamaya, mamaya. Russell, dito ka sa akin. Tayo sa akin. Ayaw. Russell, maulan. Russell. Waso. Yan! Sige, Russell, mamaya may sakit ka na. Wow, dami mais. Pati at kalapati. Pati ang dami kalapati. Ay, maputik. Saan tayo dito? Sa taas? Oh, cactus. Pagkita ka tanda. Ha? Okay, ito lata. Kawawa naman. Kawawa naman. Baka hindi yan totoong cactus. Madula sila, ma. Dulas. Ito may yan, no? So, Ito, swimming pool. Ayan, palakak. yan lang sila nag-enjoy sa Thefloresvlogs. You see? Hindi daw Palakan niya ka. makita. Saan? Hindi mo siya itayo, Bia. Ay, naku, dudumi ang paa. Uy, no, olok, oh. Raiko, dito ka na. Ah, dito tayo sa loob. Come here. Dali, inside. La, sige, sugod sa ulan. Si Lola? Andito, Tilayo. Yes. Go na. Oh, wag aakyat. Hanggang dyan lang. Oh, kuya, hanggang dyan lang. Hindi na pwede. Stop na. Turn around. Picture. 1, 2, 3. Russell. Temple of Leia. Regalo ng lolo ni Ellen kay Leia. Sa lola niya. Oh, diba? Smile! Ha! Ahem! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! High five muna, high five na, high five. Lolo. Basag kasi to si Dada. Nasa yan. Ako. Si Aliana hinahabol niya eh. Hey, kuya! Saan pa po mag-explore? Wala na. Marami pa tayong pupuntahan.
inside? Wala. Puro coin. Oh, it's a wishing well. Can I wish? You want to wish? Make a wish. Kuya, what is your wish? Come on, it's raining. Go. Oh, don't say your wish. Don't say your wish. Don't say your wish just in your mind. Yay! Oh, come on, let's go. Sa Australia pa ganyan. Picture lang tapos tabi na. Oo, Ito, Blue Marlin. Wala. We're just going to eat here. It's sinulog. Ayaw, suka. Ayun, bait ko na yan, bait ko na. Dito ba, Ilay? Ito, ha? Dito ka na bumawak, Ilay. Ito, gusto ko ito. Hindi na kaya ko yan. Okay.